Magandang araw sa inyong lahat at magandang araw sa iyo, Sweetie. Good morning, Dada, at good morning po sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa may kahabaan ng Rizal Avenue Extension at dito nga, malapit sa Monumento. Pero papunta tayo ng Manila. Ngayon nga pala ay, Sweetie, May 25, 2021, Tuesday, at sa oras na 7 a.m. po ng umaga. so yun, nandito tayo ngayon sa may kalalampas lang natin ng Monumento Station dahil nga nung nakaraang video ay dyan tayo sa EDSA. Ay dire-diretso na tayo. Nag-update tayo ng bike lane, di ba? Yes. Yun, ay dire-diretso na tayo dito dahil ang ngayon nga pala ay ano na, May 25 at hindi pa tayo natatapos mag-update ng mga ongoing project dito sa Metro Manila. So ngayon ang gagawin natin mga kabayan, ito mag-update tayo ng NLEX connector dito sa may 5th Avenue. Ngayon ay C3 na. Anong ibig sabihin ng C3? Circumferential Road 3. Okay! Ay, ang galing. At titignan natin kung hanggang saan na yung ano yan magmula dito sa C3 hanggang doon sa may part ng Santa Mesa. Dadaan yan ng ano nga pa yung pinicture natin doon? PUP! Ang laki ng... Makakadiretso kaya tayo doon lahat? Saan? Doon. Yung dinadaanan ng C3, pwede tayong dumaan. Ay, release yun eh. Yung project na yan, babaybay doon sa dating release ng tren. So, hindi tayo pwedeng tumulay doon. Doon, kung naalala niyo yung ano natin, ang tawag doon, yung tour natin sa Santa Mesa. So yun, doon dadaan yun. At doon yun ko-connect sa may part ng Skyway Stage 3, doon nga sa may San Miguel, doon sa may part ng Pandakan. Ano ito? 8 kilometers. Pero ayon doon sa mga late update natin, parang ngayong taon ay bubuksan na yung yung 5 kilometers. Wow. Oo. Maraming bubuksan ngayong taon, yung mga tulay. Oo. Tsaka ang ganda. Ganda talaga. So ayan na yung 5th station. Yung nakikita mo na yan. At dyan tayo kakanan. Ito, from Rizal Avenue, kakanon nga tayo dito sa may C3. Ayun na siya daw. Oo, malinis na. Dati noon, yung last update natin dyan, may mga net pa dyan. Diyan tayo magpapalipad ng drone. Ang ganda na tignan, no? Lalo pagka sa aerial view. Ang taas. Oo. So, hanap lang tayo ng parking. Ito na yung project. Yung pinapaningan ng camera, yan ang Index Harbor Link. Tapos na yan. Dire-diretso na yan ang North Luzon Expressway. Ito namang pinapaningan ng camera, yan ang i-update natin dahil dire-diretso na yan sa may part ng Santa Mesa at hanggang doon sa may Pandakan. Kukunik yan sa may Skyway Stage 3. Itong pinupuntahan ng camera, dire-diretso yan ng Radial 10 or papunta ng Navotas, Malabon. Ito yung bagong na yan sa bandang kanan. Itong sa kaliwa, yan ang Index Harbor Link na kung saan tapos na nga. Itong project na ito, kaya tinawag na connector, kasi may nagtatanong kung iba pa ito sa Skyway. Magmula sa Skyway,
magkukunik yan dito nga sa may Santa Mesa. Instead na ikot ka pa kung saan saang lugar sa Quezon City, diyan ka na kakaliwa or kakanan magmula doon sa may Pandacan. Dire-diretso nga dito sa Navotas or Manila. Kaya tinawag na connector yan. Dugtong-dugtong na lahat. Ito yung papunta ng Santa Mesa. Yung galing naman ng part ng Santa Mesa, yun na nga, yan na, aakyat na yan sa bandang kaliwa, papunta ng Navotas. At yung manggagaling naman sa part ng Navotas, hindi na ikot kung saan, dito na papunta naman ng Santa Mesa. Yan sa bandang kanan, yan ang dating release ng tren. Diyan babaybay. Kung mapapansin nyo sa unahan, no, maraming tatamaan na kabahayan. Kaya sama lang kayo dahil kukunan natin ang drone shot doon sa may part ng Hermosa Tondo hanggang doon sa may Blooming Treat. Diba? Ang daming tatamaan. No? Makikita nyo yan, yung kadugtong ng mga tatamaang bahay doon sa may part ng Hermosa. Yung mga dinidemolish na mga kabahayan. Kunan lang natin ng view pabalik. Ayon sa ating mga kasamahan or sa mga comment na kasama natin sa galaan or sa mga engineer, kaya maraming salamat sa inyo. Itong connector dyan sa kahabaan ng C3 or dating 5th Avenue, dudugtong din ito sa Skyway Stage 3 dyan sa may A. Bonifacio, papunta nga dito sa may connector. So abangan lang natin kung paano magko-connect. Ipapakita ko sa inyo sa bandang unahan. Dito sa part na ito, ipapakita ko sa inyo yung kahaba ng C3 saka yung hanggang doon sa may Skyway Stage 3 sa may A. Bonifacio. So ayan, yan ang kahaba ng C3.
Dire-diretso na yan sa may A. Bonifacio, sa may Skyway Stage 3. So magkukunik yan. So abangan lang natin. So shout out sa inyong lahat, mga engineers na nagbibigay ng info sa ating mga ongoing project dito sa Metro Manila. So hindi na mararating ng drone natin yan dahil malayo na yung A. Bonifacio. Halika, punta tayo ng part ng Hermosa Tondo at kunan natin ng aerial shot. Ito, nasa Tondo na tayo, sa Hermosa. So dyan tayo galing. Dyan nagtapos yung aerial shot natin. Diba, kung mapapansin nyo sa bandang kaliwa ng release ng tren, yung sasagasaan ng mga kabahayan. Wala pang construction dito dahil nga ito at nagdidemolish pa lang sila ng dadaanan. Susunod na aerial shot natin sa may Blumentritt na. Nasa part na tayo ng Blumentritt at dyan tayo galing kanina. Medyo malabong kuha dahil nakaharap din sa araw. Yan, nakikita nyo na yan, yung maroon, yan ang Blumentritt Station. At yung kalsadang pakaliwa, yan ang Blumentritt Avenue or Street. Ito namang project, dire-diretso na yan ng Espanya. Kaya comment lang po kayo sa may bandang Espanya or sa Laong-Laan kung ginagawa na nga ba itong project at papasadahan natin. Maraming salamat nga pala sa mga nagko-comment dahil sabi niya Dada,
paliparan mo na ng drone dito sa may part ng Blumentritt. So ito na nga tayo. Nasa taas na. So maraming salamat sa inyong lahat. Ganda tignan, ang layo. So halos wala pa dito. Oh, kapit ha. Mahangin. Hanggang dito na lang, baka tayo bumagsak. Wala na. Atras tayo, atras. So, kunan lang natin ng view pabalik dahil maganda tingnan pagka hindi nakaharap sa araw. Diba? Ang ganda tignan. Dati noon, yung mga 90s yata or 80s, maraming mga ano dyan, informal settler sa tabi mismo ng release ng tren. Kaya dyan sa bandang unahan sa may Blumentritt Station, bago tayo bumaba, pupunan natin yung tren, yung PNR kasi may dumaan. Titingnan natin yung bubong. Kasi noon, yung time na yon, yung marami pang informal settler dyan sa tabi ng release, marami tayong nakikitang basura sa ibabaw ng tren. Kaya ngayon, titignan natin kung malinis yung bubong. Doon yun, kung maalala nyo, nakikita ko yun Nandoon sa bubong ng tren yung basura. Doon tinatapon. Dala-dala yung basura kung hanggang sa makarating yung tren. Yan yung tren, malinis. Okay, tara na. So ayan, sweetie, nandito na tayo sa kahaba ng Quezon Avenue at papunta ng EDSA. Ang init, Anong oras na? Grabe! Magte-10 na, 9:53. At ang 36 ang 36 init. Celsius. Hindi ko makalabas kanina habang nasa taas ako. Mainit talaga grabe. So okay mga kabayan, so maraming salamat sa inyo. So antayan nyo na lang yung susunod na mga update natin or next month. Okay, sweetie? Thank you, Dada. At sa inyo pong muli, maraming salamat po sa pagsama sa amin ni Dada. God bless us all. Bye for now. So yun, masalamat ulit ka, sweetie. At habang papunta tayo or pauwi ng Makati or papunta sa susunod pa nating content, shoutout portion muna tayo. Shoutout to my husband, Nestor De Castro from Lude De Castro. Shoutout kay J. Alandi Soriano Ismael. Shoutout kay Alexander Guerrero. Shoutout sa mga taga Pontisili, Garden 1, Molino 3, Bacor, Cavite, lalo na kay Vince Evangelista. Shoutout sa husband ko na si Alex from Liberty Cruz. Shoutout kay Paul. Shoutout kay Danny Rogasa and Lina family ng Moriones, Tondo, Manila. Shoutout kay Jerry Lance ng Jubail KSA. Shoutout kay Sherwin Ramos.
Shoutout kina Neil at Baby Dehon ng Tampa, Wesley Chapel, Florida, USA. Shoutout kay Rob Reyes, mahal na mahal kita, ikaw lang forever from Marigold Abad. Shoutout sa wifey ko na si Zeda Corvera on our wedding anniversary on May 27 from Mario Corvera. Happy birthday kay Yoli Marquez ng Visita Street, Barangay Santa Cruz, Makati City. So yun, shoutout sa inyong lahat at happy birthday sa lahat ng mga celebrant ngayong May. Muli, maraming salamat po sa inyong lahat. God bless us all. Bye for now!